Hello mga kalakwatsa! Welcome sa Louie TV. Nasanay tayo ng ginagawa natin na food review at travel vlog. We are now going out from our comfort zone. On-the-spot vlog at personal life vlog ang bago nating ipapakita sa inyo sa Louie TV. So let's start from here. May nag-imbita nga sa ating mga kalakwatsa at again, on-the-spot vlog ito. Hindi namin ito nakaugalian sa Louie TV. Ito ang El Soriano Cafe na matatagpuan sa stall number 1 San Quintin Public Market. Fast forward na nga, nakuha na natin ang bago sa kanilang menu at tayo ang first na makakatikim bago ibigay sa public. O diba? Pak! Grabe ba? Ang una nga sa bagong menu ng El Soriano Cafe na titikman natin ay ang chicken wings, mango habanero at soy garlic. For single order, mabibili nyo siya for only 150 pesos. Let's go! Tikman na natin mga kalakwatsa. Samahan nyo ako sa ating first bite. Wow! Gulat ako sa lasa. Yung unang flavor ng wings na natikman ko ay may pagka-sweetness. Sabayan na natin siya ng rice. O pak, kung makasubo, diba? Grabe ba? Ang masasabi ko sa rice nila, hindi lang siya pure na rice. Talagang may konting lasa din yung kanilang rice. Hindi ko lang sure kung Java rice ang ginamit nila. Tikman naman natin ngayon ang kanilang garlic chicken. So let's go! O diba, kita nyo naman sa aking reaction mga kalakwatsa. Wow na wow, grabe! Nanunuot yung garlic flavor niya, juiciness ng chicken. Ito talagang nagustuhan ko as in. Ang sarap! Ang susunod naman nating titikman ay ang kanilang Arabic chicken shawarma. Ito ay nagkakalaga ng 50 pesos at take note, meron silang ongoing promo na 98 pesos, buy one get one. Kitang-kita ko mga kalakwatsa, siksik na siksik ang laman at mga kalakwatsa, authentic ang ingredients nito dahil pure Syrian ang may-ari at ang gumawa. Kaya kung gusto ninyong matikman ng tunay na shawarma, ay bisitahin nyo ng El Soriano Cafe. Pangalawang beses na nga din natin sila na-feature dito sa Louie TV. Kaya tara, tikman na natin. Let's go! Yung pita niya mga kalakwatsa malambot at hindi magaspang. Unlike sa nakasanayan nating shawarma, ang authentic Arabic chicken shawarma pala ay hindi gaano maanghang, hindi tulad ng itinitinda dito sa atin. May twist din sila sa kanilang Arabic chicken shawarma na usually din talagang nilalagay sa Arabic shawarma ang fries. Kaya naman mga kalakwatsa, bisitahin ang kanilang page, El Soriano Cafe, at halabira, puntahan na sila sa stall number 1 San Quintin Public Market. I-search na rin ang Louie TV sa Facebook at YouTube. Dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.